na natin ang ating kapit-bisig. Kamay sa puso, damhin ang init sa Bali, ito yung foam niya. Then, ito yung double adhesive niya. tayo nang galing, saan man patungo, sabay natin bumitain. Malayo man ang narating, ikaw ay babalik pa rin dito sa kapatiran ko. Pasasalamat at ako'y hinubog ng mabuti mong turo. Triskilyon ako, halika na, taas kamay tayo, sumisigaw. Triskilyon ako, sama-sama sa anibersaryo ng gabi. Salamat at ako'y tulad mo. So, ito guys, yung bagong gawa natin. So, try natin. Okay na siya. Sakto siya sa mukha. Then, kahit makipag-usap ka ng malapitan, face shield talaga siya kahit magtalsikan yung mga laway nila. So, hanggang dito siya sa taas at hanggang dito sa baba. Pwede mo siyang ibababa pa hanggang taas ng kilay mo, or pwede mo pa siyang itaas para makasagap ka ng konting hangin. Itong face shield na to, pwede ka rin sumakaw ng face mask. So ganito lang siya guys. Ganito na kinalabasan niya. Okay.